Dito ipapakita ko yung paano na-compute yung ah, tau, which is yung RC, time constant. So, ang setup natin, VIN natin is 9 volts. Tapos, resistor natin, dalawa gagawin kong experiment. Isang 10 kilo ohms, saka merong 100 kilo ohms. Tapos, capacitor, naka 470 microfarad lang ako. Yan, naka-series lang siya. So, at 100 kilo ohms, 5 times 100 kilo ohms times 470 microfarad is equal to 235 seconds. Napapatak ng 3.92 minutes, o almost 4 minutes. Tapos, at 10 kilo ohms, ito, 23.5 seconds naman. Yun yung magiging time constant pagka ginamit mo tong 100 kilo ohm o kaya naman tong 10 kilo ohm. Itong formula na to, ito yung general formula na instantaneous voltage sa charging. VC is equal to E times 1 minus E raised to negative T over RC. Discharging naman, VC is equal to E raised to negative E raised to negative T over RC. Resistor and capacitor in series. Then ito yung power supply. Then ito yung Picoscope, saka yung function gen. Pero hindi ako gagamit ng function gen. Yung figure 10.30, ito yung graph ng universal graph to ng time constant. Makikita natin, merong starting from 0, habang umaangat yung graph. Itong graph na to, ito yung y is equal to 1 minus e raised to negative t over tau. Bali, ganun yung graph niya. Exponential siya. So, gagamitin natin to mamaya sa charging ng capacitor. Then, sa discharging naman, ang graph naman niya, yung pababa, yung y is equal to e raised to negative t over tau. Then, formula niya ng charging ng capacitor, VC is equal to e raised to 1 minus e raised to negative t over RC. Ito yung formula number 10.15. Itong book nga pala na to, ito yung circuit analysis ni Boylestad. Then, dito makikita natin, sa figure 10.32, sa bandang taas, sa bandang kanan, yung x-axis niya, mayroong 0, 1 tau, 2 tau, 3 tau, 4 tau, 5 tau. So, sa 5 tau, normally napupuno yung charge ng capacitor. Nare-reach na yung E. Makikita natin sa first tau, 63%, second tau, 86, 95, 98, hanggang 99. Then, ang monitoring natin sa voltage ng capacitor, pero hindi na ako mag-monitor sa voltage ng resistor. Papakita ko lang na yung voltage ng capacitor cannot change instantaneously, sabi nga dito. Then dito naman, makikita natin dito yung formula ng discharging phase. Ito, nasa formula number 10.18, BC is equal to E raised to negative T over RC. Yun yung discharging niya. So makikita natin figure 10.39, yung pinakataas na graph nagcha-charge tapos magbababa, nagcha-charge bababa. Ganito magiging kalalabasan mamaya. Nga pala dun sa current, yung current monitoring ng charge sa discharge, hindi ko mamamonitor kasi wala akong current probe. So maipapakita ko lang dito yung 5 RC. Pinilay ko yung power supply, pumasok na yung 9 volts doon sa input natin. Ngayon, nag-iipon yung capacitor ng voltahe. Itong simulation na to, naka 4 times speed to kasi pag hinintay natin, sa almost 6 minutes yung video ng charging pa lang, saka charging ng capacitor.
So, yan, na-reach na yung, halos nare-reach niya na yung, nare-reach niya na yung 7 volts. And tatry kong sukatin yung time niya. Dapat kanina, nasa 235 seconds or kulang-kulang 4 minutes. So, dito inaabangan ko na siya, 4 minutes. Yung delta na yon, yung delta, 3 minutes and 22 seconds. Pero, mas lagpas pa dyan dapat. Tingin ko naman nakukuha na yung 5 hours din natin. So, yun. Itong moment na to, pinatay ko na yung power supply. Dahan-dahan ng bumaba yung charge ng capacitor. So, aabangan ko na naman siya dito. So, mabilis siya kasi naka 4 times tayo ngayon eh. Ayan. 3.92 minutes siya nung charge. Pero mas mabilis siya nung minutes 3 mga ganun din. Mabilis siya nare-reach yun. Parang ma-reach yung 0, halos ganun din. 3 minutes and 38 seconds. Next naman, ito naman, 10 kilo ohms yung gamit ko na resistor dito. Ayan, nag-on na yung supply ko. Pumasok na yung 9 volts. Then, try nating sukatin. So, dapat 23.5 seconds. So, mga 24 seconds. Aabangan natin, titingnan natin kung tama nga sa na-compute natin kanina. Ayan. Doon sa delta niya, 31.4 seconds. Siguro, more or less, mga ganun. Puno na siya. Ito naman, discharge phase naman. 29.85 seconds.